Yan ilang beads mga Jobs. Bago pa nagdibilo ko Jobs, mga 2 months. Yan mga Jobs. Tato ba? Konsep nila muna pa ito. Ano ba? Pwede ni. Siya rin nagpag-adventure na mo trick. Lima. Kabang Jobs Kita na ba daw? sa atras na Jobs. Oo, ako masal ko Jobs. Yo, good morning ko Jobs. Karoon namin parang namin sa ilan namin sa area sa Malabuyok. Para ba si Karoon Malabuyok kami ko Jobs. Padung kami na dila mo sharing ni ba. Kasi bukas sa birthday na pamangkin ko sa anak ko. Ngayon ko Jobs, mapit niyo kaligog lang ko Jobs. What's up Jobs? Nandito na kami ka Jobs sa Dasan Beach sa Hinatilan at bang sa Cemetery ka Jobs sa Hinatilan. Kasi kabang bulabog ka Jobs to. Kami rin nangaligo mi sa Dasan Beach sa Hinatilan ka Jobs. Yan ang ilang area ka Jobs to. Bago nang gidibilo ko Jobs, mga 2 months pa nang gidibilo ko Jobs. Yan ilang bus white tan ka Jobs to. Yan, dito mga bago pang himo ilang katis sa Jobs. Terus kabang bulab. Itong kabang bulabog sa Jobs oh. Itong ilang katis. Kita ko ang views mga Jobs sa the sun beach sa Jobs. Oh, yan, white sun. Yan. Yan mga Jobs. The sun beach ka Jobs sa Hinatilan mga Jobs sa Ilongsoran. Bago pa nagdidibilo ko Jobs, mga 2 months mga Jobs. Ang kati sila 300 ka Jobs. Yan. Yan. Yan si Kajupay mga Jobs oh. Nagpating sila ka Jobs. Yan mga Jobs. Yung mga tamang mga Jobs ito. Opo. Opo may pantihan. Mag-shoot ko eh. Wala mag-shoot. Pagod siya doon. Wala mag-shoot. Saan siya? Ay, lihan. Yan, ragap. Ito yung mga Jobs. Ito ang view sa mga Dasan Beach mga Jobs. Yan. Yan ilang beach mga Jobs. Bago pa nagdibilo mga Jobs, mga 2 months. Yan mga Jobs. Ilongsoran ni Dapit ka Jobs sa Hinatilan. Yan, bukin na sa mga ka Jobs. Yan si Kabang Bulabog ko. Naligo na. Nagwating siya sa Kabang Bulabog. Wala magpante ka Jobs. Yan sa mga Jobs sa Diwanan mga Jobs. Yan tinawag dagat mga Jobs oh. Ang bali na, milangoy na. Langoy tag mabaw. Ada ambak na ambak. Nah, ambak. Galing ya? The Sun Beach Resorts. Yan, bago lang ibilo ko Jobs. At bang sa Minterio sa Hinatilan. Ilongsoran ka Jobs, Ilongsoran. Pangalan sa beach, The Sun Beach ka Jobs. Bago pa nang gidibilo ko Jobs. Mga 2 months para nang gidibilo 2 months. Yan, si Kabang Bulabog pa daw na dito eh. Wow!
Dali na, gitu yan. Satu ba? Untuk dalam ini apa? Ano ba? Jadi niat ko eh. Ano yan ba? Kanang white, hari rami dire, kanang white, rami dire. Ato ko lang please guys, diba? Ano gid okay man siya pero di na ko patumban ang center kay okay naman di na ko patumban ang ito nga kay nagunting naman ang tunga. Ang white lang. Hindi man ang orange. No, orange. Ako lang may bugsay. Mama mo mugsay. Oh, ano din? Tuduan na sa mo. Ambilin na rin mo. Ambilin na kanang kan, sino kanang na dito. Ako tuduan. Mga may katis, mga jobs. Malamig kaya. Katis, mga may kayak. Kaya kabang bulabo ko si Jupay ka doon. Kay Diaz. Tumban kanina sa tunga ha? Hindi tumban sa tunga kay ang sa lumping. Soft na siya, nalumping na siya kanong previous ka na nagamit na net. So tumban hindi niya, kilid ng tulong din ha? Kilid. Sa kilid. Inigsakay ninyo, tunog lang yun sa kilid kay may siya gahe. Ano ha? Right. Siya nabong lingkod doon. Ayaw siya tunog. Ayaw tindugi ang kayak dito. Ayaw tindugi o ayaw sa ambak-ambaki ang kayak. Ha? Yan. Pato mo sa kailig na natin. Bugsay rag yun. Ayaw na tindugi ninyo, ano ninyo. Ayaw ninyo ambak-ambaki. Yeah. Sakay ragid mo o. Ano ba mo dito basta? Kasakay ko kayak mga ka-jobs. Kayak na ni mga guys. Ay, remes doon ka, di mo kamamulangoy. Ato ka dito. Like, kung ang kuha na ni, kung duha mo magbugsay, libog ka, isa na lang. Isa na lang. Ako lang bugsay. Isa lang, pero po yun. Hindi po yun. Kung ka lang magbugsay, kung duha mo ini, magkabuan o magkabuang ang tayo, mo magbalance. Ano lang ito doon? Di man nakabasa mo magsay. O, di ta malayo, ka di ka mo magsay. Alam, madas na ta. Sunto ako niyo. Dili mo naman yung magsay. Tuwa ka dom. Kapag bulabog si kadum na magsay. Kaya pag may time. Ayaw sa layo, kadi ka mo langoy sik bungot. Sikabang bulabog, li ka mo langoy. Ayun ang palayuan, please. Kadi ko mo langoy. Madagma ta. Asan ta? Masol ta? Masol ta tahan? Kan? Masol ta ba? Uy, ayo katog layo kay baon. Yan na. Unsa may nag-video na ni wala? Video na ka oy. Mag-short. Ang video na ni han? Kanin pula ba? May number yan mo lihok. Oh, naglihok dayo 13 14 na. Sama nih pag-ari sa aqua kada ang kamera de. Ay. Asa man ko din ha, di ko makitaan lagi kinyor. O daram ha. Di palawan na. Natilan siguro ni. Lalo na kayo ni oy. Wa dito no. Ha? Lalo na kayo ni. Gaambok saya anak diri bigas buksay nya para muliko ang kuan, para muliko ang yang kuan. Na magtuto si Tani. O padung na kan ari kasi buksay muliko na siya dito. Toyo ko muli na ka. Ay sasabat ko nagkakasugan ni kubuksay. Nagkakasugan buksay. Kalimot na buksay sa tabag buksay. Buksay sa barutong gamay. Barutong kayak ni. Buksay sa kayak nga gamay. Buksay. Ka-jobs. Bukid sa nitilan ka-jobs ta. Tanga jobs ha. Tanga bukid sa nitilan ka-jobs. Salaon lutan bukid. Yan ka-jobs. Oh. Toyo. Yan mga bukid sa nitilan ka-jobs. Oh. Ayan. Ayan, lalo na kami ka-jobs oh. Buksay niya ko eh. Buksay niya. Oh, pikas kan liko. May pwede ba buksayan ani ay? Usam.
Yan. Punta ka mamuksan sa... Yan ka Jobs. Bukin na mo dyan muna mga probinsya ka Jobs. Yan. Anak, saya. Ito, kayak kan ka Jobs. Mana nagtuyok? Yan ka Jobs. Ano, wala magpanti ka Jobs. Wala yun, kaya sa buong panty. Si kayak ng kayak. Picture. Slow ka ng picture dia, na. Subos bat slow ka, na. Kana ubos slow ka, bat picture, na. Di ka na, picture. Smile. Asa naman na paingon? Wala na ta. Ako dito na sabi. Ha? Ako na dito. Asa ka dito? Dito ako dito ka. Tuyog nga balik ta. Ayan. Ano ra mo pabalik? Wala ko mauna ko masaguan. Ay. Ano, I know. Ana sa dere ah. Sama na. Pagsabo ako. Ang sabaan mo ta kaayo. Kaya natong kuha na naman sa clip tadi. Wala matumba ta. Ano ko sabi ako nasad? Sige. Ay makuyok mo. At dito, pabrap ko dito. Sabaw, di palo na kung sao. Ang sanis. Kabang na-jobs na Sige ka na ba daw? sa atras man ka-jobs. Oo, ako masarap ka-jobs. At may layo. At may layo ka-jobs. Nabangga iron. Pikas ka. Naman sa kaya ka Jobs? Saan pengon? Ano nga gusto ka dito, Naplit ka dali? Ato ka papan ka dito, pa sangit ka dito. Tuyok. Ikas. Nabaka na. Kuya, ni kapag mulab mo, boy, ako matibugsay. Buksay ang balina ka Jobs. Kayak sa Hinatilan, Dasan Beach. Ang adlaw himong beach. Sunday. Sunbay. Ano rin pagkayak mga kaiksuna, no? Mga kabang mulabog, oh. Wala rin sa kadugan eh, oh. Op. Arin rin, ay katulad do, ano na, op. Kuha ko na, saan pagkayak? Ang galing. 200 lang mga kajupay. Makaani 1 hour. 1 hour lang mga kajupay. 1 hour, tagbaw na ka Jupay. Bawa na kan tutuyot na rin ka mamulangoy. Siya rin may pag-adventure na mo rin. Lima. Kung ano? Sakto na, tama na. Oh, ano guys? Ano si Mona si Kadungog, Tunatan. Nakauling sa tilan yan, habang og kayak. Wala ni guys. Kabang bulabog lang ni guys. Oh. Hi. Ay, video mo nila eh. Jobs, mga Jobs. Hanggang dito lang ka Jobs. Tapos kami maligo ka Jobs. Nag-base na kami ni Kabang Bulabog ka Jobs. Yan.
Uwi na kami Jobs, kaya gutom na kami. Pwede Job, pwede ko na magpa-reserve dito og Oh. yoga. Dito sa Jobs, mga 200 lang, Job. The Suns Beach. Visit lang sa FB page nila o sa FB The Sun Beach. Dito lang sa Hinatilan, Gilungsoran, Hinatilan, Cebu. Job, dito lang Jobs. Uwi na kami. Punta kami sa nilang kapatid ko sa Maribik. Bukas na naman ulit ang birthday ng celebration ng pamangkin ko sa mama ko. Jobs. Salamat sa panonood Jobs. Hanggang dito lang Jobs. God bless.